Taas din eh. Ang gamay-gamay bito ka mo. Klaro dito. Hindi gamay ang short. Di yung luag yun. Luag yung mga kuhan. Kuhan man ako timbang niya. Peter, 28 lapin. Ya, karan. 25, 26 usahay. Gamay-gamay yun ka. Kailangan niya kung tambal. Wow! Kasi mo parang puro to bisikot ko hindi. Hindi ko tata na ano, hindi mo nagkaon. Inom lang yun. Inom. Kaya ma-dehydrate po kagay may nam. Sabi inom ko. Nauna lagi ni action eh. Sabi ko, Hindi ka mukha barangay kang tanggok. ha? Tayo dyan. Patay ka ano, gutom kayo. Ito pag maayo dito kaon. Nakamatay si Tinag. Dito ko sa komunigas. Kasi may tumukong si Buk Adlaw. Naas bato na aircon. Lasa plastic. Bahas sa kulit. Ano magbundok ang aircon si Buk Adlaw. Ang bantayan lang yun mo. Kananggikan ka sa gawas ng simo. Banrapo sa likod bago kang sulod. Saka, wala parang ako namin mula. Wala tayong mula sa mga kapatid ng kapatid. Kaya ang beer parang. Sabi, ako ito'y na. Ako bugas to. Nakuan ko rin. Nagsinisong ka. Nagkakaon niya. Pabet na ako. Niya sa government. Dahil na ako sa puturite. Kaya doktor din niya sa baso nga. Kompleto. Sarado. Ang dibalik na po. Sarado na po. Kaya kung di na ako maulian, ipa-extra niya. Tuwan. Nasa Davao. Sunday dyan. Ang gasto. Stress. Pagkuro. Hindi ko pangandaban ang binigaan. Ano ka lang ano? Ano yung suka? Kasi may hana mahawa na. Kamay mabiyak nung lukit kayo. Ako, hapit mamatay ako ah. Asa? Ito'y. Saka ito niya? Nakadako-dako na. Sus, di na mo kaon. Nagluya na. Sige, suka. Suka kalibang. Di mo kaon. Wala rin pamahagyan niya. Suka na ba ito siya kanina? May suka na po. Suka din ako. Nagani mo parang Wala rin pamahagyan niya. Tora na yung tayupan. Kasigaran na kung luwaan na naayat. Ako ba na gina... Ang nang gina parang di pakaon. Wala na ilang kaunon. Basta maglain lang. Akong iro mo kaon sa pum. Kasasan niya ang mga pum. Akong gutson dito sa kwarto paan yung silupin. Kaya ang ito sa wala. Ang kapaw ba? Ang kapaw na ang ito. Pirahon niya. Maski mo sa iyang makita. Bato na. Akong dudahan. Ako. Tali sa buhok. Katong pink. Isa katong light pink. Nawala. Kaya na ako nakasabay. Sabalo ba ka? Tirahan ang tiyan. 36 pesos ang nakaon. Ikaw sisip? Oh! Na isa kasing po niya, taas na buong rubber po niya. At piso. Wala na sa pumiro. Puro pa mga musin-sindir, mahulog daw. Balik sa pitlo. Unahan pa na sa punit. Anak itong babae, nagsasak na. Ito sila anak ko siya bata. Hilog. Mahulog ka ba kung sa piso? Saan mo kung siya bata? Kaya basi naguan na ba? Ako daw mo. Nangutana daw sila sa may dito kompleto sa Santa Cruz niya. Sana daw sila kung pamitan dili niya makuan. Mamatay daw. Hindi niya malibang. Sarikan ang tiyan. Ang sakana ko. Tulog ko sa upat ka slice sa tiyan ba? Ubutan siya. Yun siya. Ang gani ko gapo rin pero ay mo kakatsa. Sakana lagi ba? Basta kayo to. Uy, kaya, 3 months pang ito eh. Apa, takot. Tuwan na? Mabayad yun. Mabayad yun. Nanginit na ganyan. Hinog ko na. Ha? Nanginit na ganyan. Hinog ko na. Circular mo kung dugo. Pag mo circular na, mainit na. Ikaw, lagyan ko sumok siya ba? Kalintod ko, bugnaw kayo. Ano mo?
ligo, mabuntag lagi na. Ay kung ligo-ligo ang nasingot. Ay kung to ni Dr. Leong. No, na, kitanaw din ako. Napagkurang na po niyang napos. Oh, Maligo ko dapat gabi kaya para ang dugo na to. Mukuan. ko daw. Kung alam ako sa una sir, bunta gabi lang maligo. Maligo sus, ginawa ang tagaloy po dyan si customer. Ano si Kuya? Kaya mukuan lagi daw dugo. Sus, ginawa. Mula po lagi pero pagkabot sa panahon ni malaspag na yung lawas. Pag sa una, nagduha ka. Bisis kung maligo, bunta gabi siya, gabi kasi kayo tulog. Namidjot. Ano, ginyo na mula may ang dugo. Hindi ko magkaligo, pero magkadugay. Sus. Absent man na ma'am. Ano tayo parayong? Absent. Lain yung lawas. Di ka dabo. Wala mo na po. Comment na yung dugay views. Usal yung gila to. Wala na kayo gan. Nga naman, Wala na lang ako sa wala na malong. tao ko. Yang gigamit siyol ra. Pero okay na po na ako na ma'am. Taga-barayong na. Wala yung lahi mo tabang na po na. Direk hilot ra. Unaog yung bigos. Yun ka po kung nagdabaw. Asa na barayo? Say-say. Green to the ulo ng isda o? Ah. Diba? Para magkakta. Sa nanay suga, kami sila na nagpot, babulo, maya. May color na. Gusto ko pero kaya ito bata. Bayan na ito. Gusto bisit ito bata. Mga tanda na lang. Gidaw ni Alpidil. Kaulo na bagyo. Wala mawa ng ulo. Kung ano na magpapagawa. Pati bato ka ulo. Dibok yan. Mag-ang. Saan yung lukong mo? Likod ma'am. Kabaw ko. Yan ang nagkatubig lang. Ganyan. Kabaw pa yan. Init man, itres ba? Sugay na. Lagpot eh. Grabe ni asahe eh. Mahal ka doon ang brand nyo. Ito na siya. Mahal doon ang brand nyo asahe. Ito na siya. Sabihan mo. Ayan. Wapo mo ka doon as camel. Mga paraan mo, di ba? Oh, krano. Asahin mo dahil sa among ite mo sa nakuan mo. Ito ito paligayin na. Nakatagay na sila ko.
Daga na pinimiro. Ano ko ikukot? May baligid lain. Kapuyan, baligya na ko badili, baligya daw niya. Na daw yung sabi ko, anak ka, bayaran ka naman ka. Datahan ka ka, iski pag-asa ka mag-abot ko, ayaw ko pasok ka ako. Ayot man, yun sa tungkol. Ayaw yung pag-anak eh. Basta Ay, wala ka mo down. Hindi, nahat ka. Iya. Tagaan ko na, kaya gusto niya, ipa. Kulipid na niya, alam mo, tingin ko niya, o malagit sa kwartan niyo lang, naapahambay ako. Kasi ba? Muna na yung magsipaningin, wala. Gwapo yung inahan. Husky po. Husky po. Kasi nagka-bread. Oh, pure, good dear. Dari ang bigos. Hindi, wala. Wala mabot siya, pe. Okay. Mainon. Ngayon, yapon ka ba? Sugay na mainon. Ilan na di? Tugal? 23. Uy, Diyos ko! Ano, pinamagkaroon mo rin. Kapuha na na. Tama na na. Agod. Sa kadlo ka, kailan sa kadlo. Nanginom yung soft drinks ka ng kuwan. Duha ka tulo, botelya sa kadlaw. Meron mo muna naman ang gusto ka. Kasalo, diba? Kanilang diba? Labi na room service. Soft drinks na yan. Adi po tanan mapainom. Nanawag. Ano siya tawag? Alam mo sa kung Ay, paano mo? Doon mo.
Kaya. Bawal malingkod sa purok. Bawal malingkod, ma'am. Sinagot malingkod. Luma din na. Kahit yung pag-ulan, dito ka silong, no? Nani, ito Yung para tagpidika ba, no? oras to ba? Pila to pag-isa sila na. Pumiro, pag-isa. Makapasilong mo taga ito pag-ulan, no? Oo. Kung gabi na nalipitay ko sa inyo. Ha? Kung gabi na nalipitay ko sa inyo. Gamit man ko na siya. Dito ko taga dito niya. Pero kung ano ko dito ka na pagyan to, ano ko lang ito, ano ko kasi ito. Ano ina, atong isin pa man na sarado. Oh, eleksyon mo, no? Ito, pero pwede kayo nang kapaglakan na. Hindi pa rin kuhan. Dito na nagsira nga itong wakong humang eleksyon. Wakong human, nagsige pag-rally. Pinagaya ikang pagkabukod. Ay, wala himuslan. Liyan man sa ma'am ka ng mag-meeting, anak. Wala na mo nag-meeting na rin. Hindi na ibisan kasi. Tapos, tama pa man. Ituhan din ka. Ang nakakugit, ikaw ang nambubungan ko. Ang balang ginagapurok, apply ka. Dili sa mga busina sa inyong mga anak man. Atong kuhan anak. Pwede na Kaya, istorya yun. sinahon. Pinoy, diba? Ay na, sinangan mo, matay, sinangan. Then, nadungog mo na ako na dugay. Ang mayroon pang sira eh. Okay. Puro kong nilot, ang may maka-dimulot. At least pasalamat sila na nahimuslan ilang kuan, nakatabang sila. Siyempre, Naghanap nakapasilong nila. yun. Pwede ko gabi na silang sa purok ba? Bago kayo ng purok, Hindi sila color green. wapo, lagiwa na yung pulos. Hindi na pulos ang tawag na siyempre. Wala man na nahimuslan. Karag ang kong ko na to, naman ko pag-meeting na to, karag ang siya kay ano ko din mag-bit-bit, iro, iring, ano, mga ugaw lagi doon. Ibang ng iro, ano ba? Hindi yun na siya rason. Ha? Hindi na siya rason. Yung anong part na may nag-bit? May irong-iring niya. Ano? Anak, nakakonto ko sa ito sa ilong, isara naman ko na ninyo. Sulti ko ninyo na ang yung rason ni sira nila. Then ang bilo ko na nakapimulok. Anak ko bungat lagi ko ito. Hindi ko na, ang baro sa kong, hindi ko na. Hindi ka mo kong rason. May rason nyo, huwag mag-rason. Hindi ko sila pro. Salamat sila dapat. Kaya may tagalagi o. Nakapimulok. Baka na, uy, Baka binipis na sa purok ba? eh, ang libro, di man mo libro. Tagalain ko dapat. Naratay na patutan kay Mario. Eh, dito ka, huwag mo ng puro. Sawayan ko. Surat ang naging puro. Siguro hindi alam ko at pagbuhat anak. Ano, mag-seleksyon. Dili ang sponsor ato kwan lang. Grupo nila kwan. Abante, grupo ro sa Bante. Mao bito ng green. Okay, green man si kwan. Si Sibukan na. Under bit na tanan ng kapitano. Si Bungkol. Abang kapitan. Bumi anak. Pwede na ba siya no kay under bit na tanan kapitan. oh, Under man niya tanan. Kasi hindi Oh. overall no? Oh. Okay. Si
Kasi tawag anak sa iyo. Saka siya tanan sa O chairman sa tanan kuan. kapitan tanan, siya yung pinakalabaw. Ako aday sa Ana man naglan ni kuan. kasi karon Dili ni dire mo ah. Labo. gani, Ana pamailan ana. ko niya. Dito kapitan, naag ko dito ba, nagsuwi ko dito ba. Napunutanan, hindi din, sarado na nagpurot din na. Hindi man takapasilong, hindi kadaduan man, pila ka bisis na ko. Mm. Lan pa rin. Bisis din ako na siya. Nag-live ba yan sa kakuan, matong naging panibas sa San Nicolas? Wala. Sa Padlaw, uy, nagpukay sa mad. Ano tipos mo? Anak daw to, kanang tukar usahay niya. Nagduyan-duyan na ito nung magsuon niya, iyaan ako sa med. Kasi kinagpun sa mad, ang ito magbuhi. Aliwas na nila. Dili po, silingan. Silingan ra. Kaya Pwede rin siya? Sila buang mo. tukar daw. Tukar daw atong kuan daw. Kaya wala ko mayo pag-isip. Inuot ko, kanagpun sa mad. Bata pa ang kuan, bayong-bayong pa ang lalaki, magsuon. Buhay ko itong tigbas man. Sus, kanagpun sa mad. Dako, dili kayo, asa di ko tukar. Ay, ginuot ko. Wala din nanagan pagtigda sa uso. Wala man kong kabantay. Kaya kaila na biya na silingan na. Nagduyan biya sila ko. Sa ilaharang gawa sa balay. Siyempre pag Hasta ana ang man ina- gigod ka kadagan. Hasta ang mula nga naara sa sunod. Bantay. Sunod pa. Sulod pa. Basta sa uno. Nabi, Asa man nun, gikuan, gitriso. nasa na sila? Nadakpan daw. Nadakpan daw. Nagatra si Mayor ha. Ikaw ato maglaag-laag ko niya, magkasugat yung paligbasin. Mga ganito mo, nadakpan na ba na? Mahalok na ba? Dito ka siguro sa mga sa nauna sa tao. Huwag mo ato basong mabaklay sa mapadong sa paradise. Iso na po, puso na po ay longka mo. Kailangan. Wala Ano po po? ay mga rapis daw ma'am kay. Ang ngay mga bana, ang ripon, ang igai daw ang bana, ilabtan ang asawa, patanawon din daw ang bana sa gibuhat sa asawa. Iyaw sila. Ana si Pupon. Pero dito sa amo, okay ka. Alert sila. Kaya okay sila. Ah, di na may kalibri ka naman tao. Anong mingaw-mingaw ko ron? Kaya sa lumingaw, pero dagang kayo. Uyok ka sila. Uyok ka ng tawakan. Uyok ka ng rapis. Sa diha sa amo, wala kayo. Sige na sa bahay. Pero mamili kung edad. Ambot lang ko ka. Basta bawal ko niya. Magana, ay magawas na ano man. Dili pwede ma'am, balik ni ma'am. Ah, Ido na. dili lang sir, dili lagi. Tawag man si teatros man siya ma'am. Sir, dili lang sir. Ayo, dili mi ma'am, ikas mi balay kay. Murag sagal na. Ora ape magod mi. Sadista, mampukay ka, repisa ka. Pilian po nimo oy repeat. Ay, ang tabo po dito sa mga amoy. Nasa kumpod, bindahan ka. Kapila din sa ibalik-balikan. Pero blood na to siya. Wala siya banda. Lima lagi ka ay. Ngawat ra. Bulit, ganyan. Bastos. Yo ay bantay. Kaya naman, isa sa tindahan, tulog. Wala, kung sa mga break, kabalong nalira na siya. Ako, mga bang mga. Ay kay mabili. Ayaw na sila. Sila, ayaw lang bibigyan ha. Kaya mo. Hmm.